What's up mga George? Oh, bakit tumalikod ka na? Video. Video yan. Oo. Kampay. Ayun o. Oh. George, anong masasabi mo? What's up? What's Live good ba yan? in the hood? Live ba yan? Live. Hindi, ano lang to. Video. Ibang uman, Kuya Kevin. Mura tayo, video ka pa, May atoy. Sala pero hindi nakikipractice, ano eh. So, sige, tambura. Tira mo, George. George. Tama po, okay. Elementary teachers. Pag-ilit po ng konti ang National High School.
dating ni Lea. Yan kulay ng uniform nyo. Para kay mga carrot. Nakalive ko. Carrot talaga. Ah? Oh, iba rin tinapa, oh. Oh. Nag-perform saglit sila dito eh. Kung harap pinikas manager at clinic. Ah, ako matulog yung preso. Tama ka na. Dati preso. Pitang magkakakit yung diba? Pitang. Ay na. Ewan niya. Nagparida ko na. Nagparida di palengke. Ni Michael. Nagparida ko ng palengke. Alam ko may pinagsakampi kayo. Uy, tawagan ka boy. Tawagan. Hi, fan.
Jean Kristen Ramos, calling the husband of Kristen Ramos. It's okay.
Sir. Okay, there you have it, ladies and gentlemen. Our LGU staff. Matangganan pa dyan. Uy, Charlotte!
exhibition performance.